Hi mga ka-CJ! Welcome back sa aking YouTube channel. And for today's video, may bago na naman akong i-share sa inyo. Isang bagong kaalaman na aking natutunan upang mas mapabilis ang inyong subscriber at inyong watch time. This video is multitasking technique na kahit gagawa ka ng video mo or makikipag live stream ka or matutulog ka or may trabaho kang gagawin. So eto, ipi-play mo lang yung mga video and nakaka-earn na ang YouTube channel mo ng subscriber and watch. Okay? So, let's do it! Hi mga ka-CG! Kung bago ka pa lang sa aking channel, please naman, paki-subscribe naman ako at paki-click na rin ang notification bell button para updated ka sa aking videos. At paki-like na rin itong video ko. Maraming salamat! Bago tayo magsimula, kailangan i-check muna natin kung parehong naka-login ang YouTube natin at ang ating Google. So, check muna natin. Punta muna tayo sa settings ng ating phone. Click the settings. And then, punta tayo sa Google. Click natin yung Google. Then, pwede tayo ditong gumamit ng Ninja account. Ito ang aking main account. Pwede kong i-switch sa Ninja account para hindi matrace ni YouTube ang aking main account na ginagawa. Baka mas-spam tayo mga ka-CG. Kasi yung spam mga ka-CG, nasasayang lang yung pagkakaan niya lang yun. Babawasan niya ang subscriber mo, babawasan yung watch time mo. So much better na gumamit tayo ng Ninja account. And then, punta tayo sa YouTube. Check natin. So, ayan. Gusto kong gamitin ngayon ang aking main account, Edita Garaw. And then, dahil nandito na rin tayo, punta na tayo sa home. Punta tayo sa settings. And punta tayo sa history and privacy. And clear history, clear search history, clear watch history. And then, punta tayo sa library. Dito sa library, puntahan natin ang ating watch later. So, kailangan dito clear. So, remove natin ang mga nakalagay dito para maging clear siya. So, no videos na siya. Naman tayo sa messenger, sa group chat. Dito sa group chat, maalala nyo mga ka-CG sa nakaraang video ko na nakikipag-VLS ako, sub to sub. Doon mga ka-CG, nahirapan ako doon kasi una, screenshot ako per minute hanggang sa natuto ako na screen record every 5 minutes. So, ngayon naman, makikipag-tasking naman ako sa group. Dito sa group mga ka-CG, doon ko sila na-meet sa pag-VLS ko. Kapag maayos ka na nag-VLS, i-join ka nila sa group. Pag makapasok ka na sa group at makabuo na ng task ang inyong group, makompleto na yung required na number na kasali sa task, si admin gagawa na siya ng link. So ngayon, puntahan natin yung link at ika-copy paste natin to Chrome. So, puntahan na natin. So, ito, meron ng ready. So, click ko lang tong link at ika-copy ko. Click yung copy. Then, punta ako sa Chrome. Click Chrome. I-long press ko lang dito para lumabas yung paste. And
And then, click ko lang yung start. At kailangan dito mga ka-CG, kailangan naka-desktop site siya. So, ito naka-desktop site na. Ganito ang pag-desktop site mga ka-CG. Click mo lang ito tatlong to. And then yan. Click mo tong desktop site. So, naka-desktop site na siya. Check mo lang yan. Yan. Kapag lumabas na ganyan, click mo lang po yung play all. Natin. Kapag nakaganyan na siya, dito is si Edita Garaw. Post lang natin. Post lang natin. Ito na yan. So, ang naka-play dito, yung ako. Naka-number 1 kasi ako doon. Ako unang nagsulat doon sa list. So, ito naka-number 1 ako. So, hanapin natin. Scroll down natin sa baba. Yan. Hanapin natin dito sa baba ang Edita Garaw. Yan. Ito ang Edita Garaw. So, dito ka Edita Garaw. I-click natin itong tatlong dot na to para mapindot natin yung add to queue. Click natin yung add to queue. Okay, pag nag-add to queue dito sa baba, lalabas added to queue. And then, balik tayo sa taas. So, ang lalabas na dito ay save. Makikita mo dito sa taas may plus save. So, click mo na yung save. Save. Then, lalabas itong watch later of my playlist. So, watch later lang tayo. Check natin. Ayan. And then, scroll down natin sa pinakadulo. Ito. At dahil number 1 ako at meron dito sa dulo, kailangan delete natin ito isa. Kasi nasa una siya, tapos dumagdag pa siya sa dulo, so magiging sobra na siya. Kaya, ang kailangan, delete natin ito nasa dulo. Remove from playlist. Yan. So, okay na. So, punta na tayo sa YouTube. Punta na tayo sa ating YouTube app. Then, punta tayo sa library. Yan. Check natin ang watch later. So, nandito na siya. Round 5. 1 hour. Ibig sabihin niyan, bawat isa, may tigwa 1 hour na video na i-play. So, nandito na siya. 73 videos. Check natin dito sa group kung ilang videos yan. Sasabihin naman nila yan kung ilang videos. Pwede ka rin magtanong. 73. So, 73 videos. Then, mga ka-CG, ito ang pinakamahalaga bago kayo mag-start. Kailangan ma-send nyo muna ang proof sa inyong group. Pwede kayo mag-screenshot or mag-screen recorder. Kailangan, ito yung starting proof na kailangan. Ipapakita nyo sa ang watch later. And then, punta ta kayo sa, and then ipapakita nyo rin ang inyong watch time. Time watch. So, kailangan 0 yan mga ka-CG. And, pwede nyo na i-send sa group. Ito ko sa inyo mga ka-CG ang example na ng proof ng starting proof nyo. Kailangan naka-watermark yan. At saka, nandun yung code kung anong task. May code yan ang group. Para mas madali ma-detect at saka yung pangalan mo, number mo, kung pang ilan ka, ilagay mo rin. So, ngayon ipapakita ko example mga ka-CG.
ka-CG, pag-send ng proof at paggawa ng watermark. Punta lang tayo sa SS Proof na group. Punta tayo sa image. Click natin, edit natin, lagay natin hashtag dahil nasa number 1 ako. Hashtag number 1. Pa-red natin. Hindi tagaraw. Garaw. Starting proof. Then, round 5. Round 5. So, send na natin. Ayun, successful na. Pwede tayo magsimulang manood. Kapag na-play na natin, napanood na natin lahat, natapos na siya. So, kailangan na naman another end proof na si-send sa ating group chat. So, ganito ang paggawa ng end group. Mag-screen record ulit tayo or mag-screenshot. Same pa rin, pupunta tayo sa library and then yung punta tayo sa watch later. So, kailangan doon mga ka-CG, lahat ng video naka-red. After that, pwede ka nang mag-screenshot para makuha mo ang like and subscribe proof. So, isa-isa. Bawat isang YouTube channel, isang screenshot lang. Misa kasi 3 video sa isang YouTube channel. So, isa lang. And then, ganun pa rin, ang pag-send na proof, kailangan naka-watermark pa rin. Same sa tinuro ko kanina sa starting proof. So, ganun din po. So, I hope may natutunan kayo sa video ko ito at kung may mga tanong kayo, willing po akong sagutin kayo sa mga tanong nyo. Just comment down below. Okay? So, that's all for today's video. Salamat sa pagpanood and please don't forget to like, share, and subscribe my video. And please click the notification bell button for more updates sa mga video ko. Salamat mga ka-CG. Love you all. Bye!